Hello everyone! Hello guys! So, nice kay lang. Falls during the pita guys. So, kung ano siya laliportad. Both ni sila guys. Panindotay ni sila og design sa ilang mga both. So, creative kay sila guys. Kay nice kay lang waterfalls. So, post ko diha kay abin ako o picturean ko sa kong anak. Diyos ko Lord. Video man di ano. Katawanan kayo guys. Bali na kong post diha. Kay nice kaya nila ang mga views. Tapos sila yung mga flowers na mga dagko kayo. Nice kay lang mga bulak diha guys. Mga native nga mga flowers from the mountain. So, nindot siya kayo siya tanan guys. Makawala sa problema ang flow sa ilang tubig. So, mauna na diha ron. Nagpusing-pusing ko dihang dapita pero nanguha pa jud ko og kalo-kalo. Kay mo posing lagi ko guys ang nakaparat kay video man di ay ahak. So mo na siya guys, pwede na kong posing dihang dapita. Diyos ko Lord. Lingaw kayo may samang gibuhat nga picture niya video man ay ito. So in fairness guys, nice jud kayo ang ilaang waterfalls with mga flowers nga nice kayo, and thank you.